Hello po mga detective ng sleep. Ready na ba kayong tuklasin ang mga sintomas ng sleep apnea? Dapat may magnifying glass tayo. So, ano-ano ang mga sintomas? Una, loud snoring, parang concert sa tabi ng kama. Pangalawa, choking or gasping during sleep. Imagine mo parang may sumisigaw na ghost sa tabi mo. At syempre, daytime sleepiness or fatigue na parang may daladalang elepante sa likod mo. Pagising mo parang sino nagnanap sa akin. Kung ganyan ang sitwasyon mo, huwag mag-atubiling kumonsulta. Baka oras na para maging sleep hero ka.